Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Boss B's Secret File. Si Boss B na nawalan ng nanay, nawalan pa ng girlfriend. Yung mother niya sumakabilang buhay at yung girlfriend naman niya sumakabilang bahay. Ay, nalaman niya na meron palang kabit ang kanyang girlfriend. At sa pagkakataon pa na pinakamasakit sa kanya, dun pa nagloko yung girlfriend niya. Imagine, burol ng nanay niya. Nakipagkita sa kabit. Ay, nako. Ngayon po, pakinggan na natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si... Hindi ko maalala yung pangalan niya, basta pinicturan ko lang siya sa comment section. Sabi niya dito, mahal ka ng Diyos. Mahal ka niya dahil... nagawa mong maunawaan na kailangan mong mabuhay para sa mga nagmamahal sa iyo na buhay pa. In the end, all of the challenges you'd been through, pinili mong mabuhay at ma-realize na andyan pang tatay mo na pwede mong pag-ukulan ng pagmamahal. Gayon din ang mga kapatid mo. Isa ka sa mga kumakaya sa mga hamon ng buhay kahit ibinaba ka ng mga pangyayari sa buhay. Sa kabila ng lahat, hindi mo naman sinisi ang Diyos. Kinwestiyon mo siya, oo, pero hindi mo siya sinisi. Naligaw ka man, bumalik ka pa rin sa tamang direksyon. Keep up the faith and stay strong. If nakikita ka ng mama mo all the way from the second life, tiyak na natutuwa yun sa'yo dahil hindi ka bumigay ng tuluyan. Listening all the way from Saudi. Hobby ko talagang makinig sa mga programa ninyo. Thank you so much from Mags Mike. Yun pala yung pangalan niya. Mags Mike. Kulang na lang magiging Magic Mike ka. Mags Mike ka. O, ito pang sabi ng ating kabisyo na si Janeline Paha. Hi DJ Rocky. Ang maganda sa nagawa ng ating sender ay nakapag-isip siya. Nakabangon. Ganyan talagang hamon ng buhay. Kaya bago tayo gumawa ng mga hakbang sa buhay, isipin ng 100 beses. Para wala kang pagsisisihan. Laban lang at lagi mong kausapin ang Panginoon natin. Ito pa ang sabi ng ating kabisyo na si DR. Boss B, condolence sa nangyari sa nanay mo. Tama nga yung sinasabi ng iba na kapag nawalan ka na ng magulang, ay para ka rin naputulan ng isang parte ng katawan mo na hindi na maibabalik. Well, nakakalungkot man, pero yun talagang katotohanan eh. May mga taong iiwan tayo dahil alam nila na tapos na yung tungkulin nila sa atin. At meron din talagang mga tao na iiwan tayo dahil mahina masyado yung boses nila. DR, thank you so much sa voice message ha, pero parang hindi ko na kayang ipagpatuloy pa yung voice message mo dahil sobrang hina niya. Yung mga hindi nakapagtutuloy dyan kaninang umaga, medyo umaaray po kasi hindi nila marinig yung sinasabi mo.
Anyway, eto pa sabi ni J.R. Legaspi. My condolences to our sender. Tibayan mo ang loob mo, makakaya mo yan. Big shout out sa batang kongre grab driver na adik sa'yo, DJ Rocky. Gabi-gabi kang pipiliin. Oh, thank you so much, J.R. Legaspi. Tapos sa araw-araw, iba naman yung pipiliin nyo. Ganyan kayo eh. Araw-araw, meron kayong ibang pipiliin. Tapos gabi-gabi, ako pipiliin ninyo. Pero sige, okay lang, di sasama loob ko. Basta sa gabi, tayong dalawa ang magkasama kabisyo. Anyway, eto naman sabi ng ating kabisyo na si Gab. Ang may papayo ko lang sa ating sender na si Boss B ay tanggapin ang mga pangyayari. Mabuti man ito o masama. Sadyang may panahon para sa lahat ng bagay. May panahon para magluksa, para malungkot, para sumaya. Tandaan mo na ang buhay ay hindi isang karera. Kaya take one step at a time. Yun lamang po from Gab. Eto pa sabi ng ating kabisyo na si Charles. Na double kill ka ron, sender. Namatayan ka ng mahal sa buhay, nagtaksil pa ang girlfriend mo. Wrong timing talaga yan. In the midst of grieving, hindi ka man lang nagawang damayan. Tama lang din na hiwalayan mo ang girlfriend mo dahil wala siyang pakiramdam. Parang hindi concern ang bruha sa buhay mo. Buti na lang, napatawad ka ng kuya mo at mga kapatid mo. Konti pang pagbangon para sa sarili. Makakakaahon ka rin sa pagkalugmok. Gawin mong inspirasyon ang nanay mo. Tuloy lang sa buhay. Thank you so much, Charles. Hi din po kay Parsano. Di ko alam kung ano tong pinanggit niya dito pero para sa safety ng mga listeners natin, di ko na lang babanggitin kung ano to kasi ibang dialect eh. Tapos, baka bastos na pala yung sinasabi ko, tas di ko alam, diba? Jack Mawatan, Wen Manong. Papanamkan. Yun lang pala yung alam ko. Anyway, Boss B, una sa lahat nakikiramay ako sa pagkawala ng mama mo. Napakahirap mawala ng minamahal sa buhay, especially if that is your parent. Or kahit sinong minamahal sa buhay. I couldn't imagine the pain that you are feeling right now. I-embrace mo lang kung ano man yung nararamdaman mo. Mahirap. Pero ang mahalaga, matanggap mo na ang paghilom ay isang proseso. You can take one day at a time. Hindi naman kailangan madaliin ang proseso ng paghilom. Magtiwala ka lang na darating ang panahon na magiging mas magaan na ang lahat. Na makakasanayan mo na wala na ang mama mo. Hindi mawawala yung pangungulila, hindi mawawala yung lungkot, pero mas kaya mo nang i-handle. Buti na lang nandyan ang pamilya mo. Nandyan ang mga kapatid mo at ang iyong tatay. Actually, muntikan na akong umiyak kanina. Tutulo na talaga yung teardrop. Ganun yung level. Nung binabasa ko yung secret file mo, dun sa part na pinatawad ka ng kuya mo, that was a big move. Yung expectation mo na parang, wala, sisigawan ako nito, tatalakan ako nito, magagalit to. Pero hindi. It only goes to show na kapag totoo ka talaga sa mga taong nagmamahal sa'yo, kapag humingi ka ng saklolo, kapag humingi ka ng tulong, at kapag naramdaman nila na kinakailangan mo ng suporta, tulong, kung lugmok ka na, hindi ka na nila ilulugmok pa. Susubukan ka nilang iahon, tutulungan ka nilang iahon dun sa pagkakalugmok mo. And I think that is the true meaning of family. It's not just by blood,
But it's about love. Yung pagmamahal na kayang magpatawad kahit na meron ka ng maling ginawa. Kasi alam naman nila na nagsisisi ka. Na alam nila yung rason kung bakit nagawa mo yung bagay na yun. Kung bakit ka nalulung sa sugal. Lahat ng sobra nakakasama. Aminin na natin yan. Yung sobrang uminom, sobrang kumain. May balik yan eh. Pwede ka ma-high blood, pwede ka ma-heart attack, pwede ka ma-stroke. Pwedeng magka-problema yung kidney mo, pwedeng magka-problema yung liver mo. Paninigarilyo, pwedeng magka-problema yung lungs mo. Pagsusugal. Game responsibly, kabisyo. Kailangan kontrolado mo pa rin yung sarili mo. Oo, pwede namang maging player, maging gamer. But you have to have that control of yourself. Dahil sa oras na walan ka ng control sa sarili mo, that's gonna consume you. Hindi mo alam na yun na ang nagpapatakbo ng buhay mo. Diyos dapat ang nagpapatakbo sa buhay mo. At madalas yun ang nakakalimutan natin. At kapag binibigyan tayo ng sitwasyon na mahirap ng Panginoon, o napupunta tayo sa sitwasyon na mahirap, nagpapadala ng mga instrumento ang Panginoon para tayo ay mapunta sa tamang daan. And in your case, eto yung pamilya mo. Ang pamilya mo, ang mga kapatid mo, ang tatay mo. Alam ko na na-realize mo na yan. At alam ko na tama na ang hinahakbangan mo ngayon. Huwag mong sayangin ang bawat araw na ibinibigay sa'yo, pinagkakaloob sa'yo. May magandang mangyayari pa sa buhay mo. Magtiwala at maniwala. Ang buhay mo ay hindi tapos o hindi pa tapos. Yung mga pagsubok na nararanasan natin sa buhay, yun ay bahagi ng ating paglago. And I just want to share a quote from ChatGPT. ChatGPT? Oo, nag-ChatGPT ako. Anong quote yung pwede dito? And ChatGPT says, every day may not be good, but there's something good in every day. Even on the hardest days, there's always something to hold on that can keep you going. At sa sitwasyon mo, sender, yung mama mo, yung mga pangarap mo sa buhay, yung pamilya mo, hindi naman yun nawala. Nandyan lang yan. Natabunan lang ng lahat ng sakit. Pagkalumbay, pagkalungkot. Natabunan lang yan nun. Pero nandyan pa rin yun. Sana yun yung mga ibabaw ngayon. Sabi ni Bel dito, pa-emote na ako tapos narinig ko yung ChatGPT. Ganun talaga, diba? Si Raketera gumagamit ng ChatGPT. Pero tandaan mo, kabisyo, si Raketera nakapasa ng college kahit di gumagamit ng ChatGPT. Brains lang, tsaka best in thesis kami nun, no? Wow! May pagmamalaki ko talaga ng best in thesis kami. Oo, ang hirap kasi ng thesis, diba? Pero naging best in thesis kami. Anyway, thank you so much, Kabisyo, for sharing your secret file to us. Laban lang. In Bisaya, sukol-sukol. Ano ibig sabihin nun? Laban-laban. Pag napagod, pahinga lang. Pero wag sumuko. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. BRB as in bathroom break for Top Secrets. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Raketera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Boss B's
Secret File.